mega shoutout po kay Yuan Manikat Vlog. Zile y'all girl mile. Yes, mega love shout to Madam Oshi Lola Hope pa. Zile y'all girl mile. Shoutout sa iyo, Yuan Manikat Vlog. Thumbs up dan. Thank you. Zile y'all girl mile. May jacket ka na ba, Yuan? Kasi hindi ko pa alam kung may jacket ka na. Kumusta po? Ayan, hindi po dito sa Pilipinas. May bagyo po ngayon. Stay safe, Philippines. Ingat-ingat po kayo lagi dyan, lalo na po sa nasa Pilipinas. Kanina pa po ako bumisita ako sa channel niyo. Okay, thank you po. Thank you si Juan Manikat Vlog. Thank you po. Salamat po. Sige, bigyan ka ng jacket. Saglit lang. Yes, huwag niyo pong kalimutan tamsak. Tamsak po ni host, huwag kakalimutan. Yuhan and Lola Upang, pakitamsak po. Ayan. Yes, thank you po sa tamsak mo, Yuan Manikat Vlog. Thank you. Ayan. Stay safe po sa Philippines. Rory hashtag. Kasi po may bagyo po tayo ngayon. Ingat po tayong lahat. Lalo na po nasa Pilipinas. Thank you po. Ingat po kayong lahat. Ayan, mega shoutout po sa ating 100 billion in the house. Mega shoutout po sa 100 million in the house. First akong nagtamsak. Nakita nyo ba yung bakas ko kanina sa bahay nyo? Ay, hindi ko pa nakikita kasi kakaano ko pa lang. Yan, okay na ba yung sounds? Mic check. Mic check. Tagasaan kayo, Yuan? Tagasaan po kayo? Yuan Manikat Vlog. Tagasaan po kayo? Okay na po ba yung sounds? Okay na po ba? Sound check. Oshi, baba mo yung pangalan mo. Oshi, hindi wag mo nang ibaba yung bahay mo. Type mo lang. Oshi. Kumusta po dyan? Natawa si Yuan. Mic test. Sana maging masaya ka dito sa aking YouTube channel. Thank you so much. Ayan, thank you po sa pagdalaw sa aking munting tahanan. At naway maraming blessing po na dumating sa inyo. Tignan nyo yung notification nyo. Makikita nyo yung bakas ako doon. Hehehe. Sige. Babalikan kita, Yuan. Saglit. Mamaya na lang, Yuan. Manikat.
Ayan, nandiyan. Guys, kung nasa Pilipinas po kayo dito, ingat-ingat po kayo dyan kasi yung bagyo pong Rolly nasa Pilipinas na po. Ingat po. Ingat po tayong lahat. Lalo na po ako, nasa Pilipinas po ako guys. Malakas po yung bagyo ngayon. Ingat po kayo guys. Pray lang po. Ayan. Meron po tayong 200 million in the house. Mega shout out to Lola Shimbukbang and Yuan Manikat Vlog. Thank you po. Thank you so much. Ayan, mega shoutout po kay Batang Pasaway. Mega shoutout po sa iyo, Batang Pasaway. Yes, padikit po. Saglit lang, bigyan kita ng jacket. Macho man. Ayan, sabi ni Batang Pasaway. Done na po sa'yo, Yuan complete. Pasensya na guys, nakainom kasi ako ng gamot ngayon. Nakainom ng gamot si host. Sige, bibisitahin ko mamaya, Yuan. Bibisita ako mamaya sa'yo. I promise ko yan sa'yo, Yuan. Yuan, sayawan muna kita, no? Sayawan muna kita. Pa-welcome sa'yo.
Nakainom kasi ng gamot si host. Nakainom ng gamot si host. Naku, ala na lang pala ako nandito. Ako, hindi, meron pa yan, meron pa yan. May kasama ko pa dyan, Yuan. Sayawan na lang kita, Yuan, para hindi ka ma-bored. Isipin mo na lang nasa bar ka. May nakita kang poging lasing. Sakit ng bewang ko. Para akong bulate. Pampatanggal ng ano. Diyan. Aray ko, napagod ako. Yes, batang pasaway, nandiyan pa rin siya. Mega love shoutout sa iyo, pasaway boy, tang pasaway. Ayan, thank you, Jeffy Gonzaga, thumbs up host. Thank you so much. Thank you sa patamsak mo. Thank you sa patamsak. Guys, ingat-ingat po, lalo na sa mga Pilipinas. Ingat po kayo lahat dyan. Kasi nag-start na po yung ulan. So, malakas na po yung ulan dito sa Pilipinas. Ingat-ingat po tayong lahat dyan. Guys, mag-pray lang po tayo, guys. Yan, mega love shoutout po daw sa lahat ng mga nandito. Sabi ni Yuan Manikat Vlog. Oo, galing ako magsayaw. Gusto mo pa? Para akong bulate. Bulating nanigas. Sakit ng rayom ako. Di, okay lang yun. Basta mapasaya kita, okay na ako, masaya na ako. Ayan, mega love shoutout po sa ating 300 million in the house. Mega love shoutout po. Mega shoutout po sa 200 million in the house. Thank you po. Salamat po sa pag-stay at patangpak dyan. Gusto mo umakyat, Yuhan? Ibababa ko yung hagdan.
Baka mag-trending yung aking dance bulate. Mag-trending yung dance bulate ko. Yes, mega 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 love shoutout po sa aking tita Dadali. Mega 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 shoutout po kay Jervin Gonzaga. Sa mga hindi pa dikit dyan, baka naman po, dikitan niyo po si Jerry Gonzaga, please. Baba mo yung, baba mo yung ano mo, Jerry, yung iyong bahay. Guys, ginawa ko na yung kahiyan. Tagpasensya nyo na, nakainom si Hope. Hindi pa po. Kaya nga ako sumasay para mamuni na ako eh. Sayawan na lang kita, baka may WS ka dyan. Ang laki ng bahay ko. Wala pa, hindi pa ako muni. Muni-munihan lang. Ang likod ng ano ko, camera ko. Buo. Mega shoutout po sa 200 million in the house. Mega love shoutout po sa ating 200 million in the house. Ito po yung aking dance. Stop dance. Zile y'all. Mile. Yan po ang aking stop dance. Oh, ganun ba? Oh, hindi pa ako muni eh. Magmuni-munihan muna ako. Muni-munihan. Thank you so much po sa mga video dyan. Jerry Gonzaga, pakibaba yung bahay mo. Jerry Gonzaga, Jerry. Ayan, mega shoutout po sa 200 million in the house. Thank you po sa pagpunta sa aking munting tahanan. Thank you so much po.
stay safe po dyan, lalo na po sa Pilipinas po. Stay safe po kayo dyan at ingat po lagi. Ingat-ingat po tayong lahat ha. Yes, mega love shoutout ulit kay aking Tita Dadali. Thank you, Tita. Thank you. Siguro, Tita, ano lang ako ba? Mga 1 hour lang ako mag-LS. 1 hour lang ako. Tinry ko lang eh. Kumusta po kayo dyan lahat? Kumusta po kayo dyan lahat dyan? At sana po nasa mabuting kayong kalagayan. Nasa mabuting kayong kalagayan. Ingat po kayong lahat. Ingat po kayong lahat dyan. Sumakit yung aking bewang saka kembot. Host, alis muna pala ako. May gagawin muna ako. Balik ako mamaya. Baka mamaya madami na. Kaya sorry host, leave muna ako. Sige, no problem. Uwan, thank you. Balikan kita mamaya, no? Mag-iwan din ako ng baka sa'yo. Thank you, Juan. Ingat ka lagi and God bless. Ingat ka, ha? Thank you so much. Thank you, Juan Vlog. Guys, pagpasensya nyo na, nakainom ako ng gamot. Wala bang palakpakan dyan?
Ayan, mega mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Thank you so much po sa pag-stay dito sa aking munting tahanan.
Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Thank you so much po. Ingat-ingat po tayong lahat dyan, lalo na po sa Pilipinas. Pray lang po tayo. Pray. Ayan, mega shoutout sa'yo, Jeromina Benanya. Ganda at sexy. Mega loud shoutout sa'yo, Jeromina. Salamat din sa'yo sa nagbisita sa aking bahay, Jeromina at sexy ganda. Kumusta ka na, Jeromina? Kumusta na dyan? Sa'yo pa, gusto mo pa? I-like mo lang 100 to ah. Jeromina, i-like mo ng 100 ah. Tama na. Tama na. Tama na.
Bakit naman, Jeromina? Kaloka ka, uy. Ayan, mega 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 shoutout po sa 100 million in the house. Mega mega shoutout po sa iyo, sa ating BG dyan. Stay safe lang po kayo ha, lalo na po nasa Pilipinas. Ingat-ingat po tayong lahat.
Ayan, mega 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 shoutout po sa ating 200 million in the house. Mega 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 shoutout po. Huwag kalimutang itamsak si host. Tamsak lang po. Like niyo po. Like. Ayan, mega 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 shoutout po sa ating 300 million in the house. Mega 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 loud shoutout po. Huwag niyo pong kalimutan i-thumbs si host, i-like ang comment ay ang video na to. Thank you so much po. Ingat-ingat po kayo lahat dyan. Stay safe po kayo, lalo na po nasa Pilipinas. Ingat po kayo dahil sa bagyong Rolly, and pray lang po tayo para maalis tong bagyo na to, guys. Pray lang po tayo guys. Hello, Yuan. Hello, Yuan. Mega mega shoutout po. Oo, walang problema yun, Yuan. Nadigitan na kita. Gustong gusto ko yung mga, ano mo, more on Planex. Kasi nawawala na yata sa utak ko yung more on Planex. Kailangan ko matutunan din yun.
Thank you po sa mga suporta dyan, BG dyan. Mega love shout out po sa ating 300 million in the house. Yes, pogi si host. Mega love shout out po kay paring Loy, paring Leo. Ayan, shout out daw sabi ni Lebron kay Jeromina. Wasoy, mag-macho dancer na ako mukha ni. Wala man siya eh. Yeah, oh yeah. Yari na ka, Soy. Yari na ka. Yari na ka. Alam mo na nakikinig ng Pilipinas eh, mumuran eh. Kasi po biglang muran. Kaya medyo lulibang isang reading kasi po biglang minura masigan kaya ni. Ito na yung bagyo kaya katao eh. Kaya ni Pilipinas, kaya ni malapit kaya katao Central Luzon. Kasi matindi yung kaya ni, signal number 4. Signal number 4. Wah, sige, Say. Wasoy at yung bagyo yan kaya katamo, Rolly, I love you. Ini masigan niya ini, matindi ini. Akala ko sasabihin mong bagyo. Okay ning guys, oy. Kana ako BH. Kaya nga likat ke. Kaya pakalikat kaya ka rin alawang kaya pi ako. Macho to yun, macho. Ayan, mega love shoutout po sa ating 300 million in the house. Mega love shoutout po. Thank you so sa pag-BG dyan and stable ka dyan. Huwag ka mag-stay out ha. Stay in lang kayo guys. Palang sa ano lang yan sa hotel. Huwag ka munang lalabas. Nanong nano ya. Nano. Maski masyas po mo sa ito merak ko.
May sakit na akong kakembot ko, hindi ko pa teterak. Namalbat na nga ligay ilola. Hindi ko pa teterak. Siguro inga na akong timbang from 55, siguro 40 na ako 40 kilos na ako mukha niyan so may nakuha na ako bilbil.
Ayan, mega love shout out sa ating 200 million in the house. Yan, mega love shout out. Tulog na yata si host, hindi pa po. Naghihintay ng bagyo. Sasalubungan ko si bagyong Rolly. Mega love shout out sa ating welcome natin si Leo. Wala na soy. Nahulog si Leo, nahulog. Lola. Lola. Mega love shout out sa 200 million in the house. Akyat na po. Diyan si madam? Tama sa gunsin. Yes, nandiyan na po na. Welcome po natin si Lola. Oshi hat. Doon sa below. Zile, y'all. Mile. Yes, shout out Anong daw, balita? sabi niya. Eto, okay Sana si naman, nag-ina. Leo Bron. Sana si Leo Bron.
Ayun, nasa baba. Ay, kaso hindi lang siguro nakit. Mamaya akit yan. Ako lang naman kayong tao dyan sa baba. Wala naman siya, uy. Bakas niya lang yun nandyan. Meron 100 million in the house. Mega love shoutout. Lola, hinaabangan ko si Rolly sa labas. Mega love shoutout kay Leo. Kain tayo Bagyo. Sige, Lola. Sa'yo na lang. Ito? Lola, narinig mo music? May music? Mas malakas yung hininga mo kaysa yung music mo. Yung totoo, yung sinasabi ko lang yung totoo. Kasi nga, nagtatanong ka. So, ha? Sino kasama mo? Oh, sabi nga ni Leo, Bagyong Edward. Bagyong Eduardo. Sarap umigup ng sabaw. Anghang. Oh, soy, umakit na ka, soy. Leo, umakyat ka Leo kasi umihigop ako ng sabaw. Sige, inom ko lang ng sabaw. Sarap. Manghang na noodles. Tapos may itlog. Tapos manghang. Oh yes. Kala ko natulog. Tapos na. Ano yan? Yan na ba yung sipa ng kabayo? Ha? Yan na ba yung tama ng sipa ng kabayo? Oo. Mm. No copyright. Ano ba yan? Lola, ganito ba yan? Yung marikit? Malay ko. Hindi ako sumasayaw. Siguro naman nanonood ka ng mga dance na move. Mas gusto ko yung gera. Babarilan. Hindi ka kasi dancer eh. Nasarapan ako dun sa kinakain ni Magpali nung isang araw. Puro fresh. Yung gulay. Yung gulay lang ha. Hindi yung crispy pata. Kumakain kayo niyan. Ano? Kumain kayo? Yung gulay, kinakain ko kahit na anong gulay. Ito na si Leo. Yan na si Leo. Sound test. Oh, Hi Leo, dalang gwapong, may kilay, makapalang kilay. Saka. Pambulachi pa. Ha? Oh, nandiyan naman yung gwapong may kilay. Ang gwapo. Huwag ka nang umangal, Ang gwapo. Bagyo. Ay, Bagyo. Ha? Ay, kilay. Oo, cute ng kilay mo. Oo. Ayan, na-inlove na ka na naman, Lola. Hindi siya may kachat ako. Kilay mo. Yari na ka, Soy? Yari na ka? Yari na ka ako. Yari na ka.
Jeromina, akyat ka. Jeromina. Sexy at ganda. Akyat ka, Jeromina. Jeromina, hi Lebron. Lola, nandiyan si Jeromina. Lola, Ha? Lola, Mega, Lola, teka, Lola, teka, shout Lola. out po. Mega love, shout out. Mega siya, shout out sa babaeng palaban. Jeromina. So, sabi na, sayaw kayo ni host, Lebron. Hindi ako marunong. Akyat ka, Jeromina, akyat ka. Kahit saglit lang. So, magitang sumayaw si Jerome. Sasayaw ko kapag umakyat ka. Sasayaw kami dalawa ni Leo. Kasi Oishi. At saka si Oshi, sasayaw din pag umakyat ka. Magpapakita na yan. Masayaw. Kumakain na si Leo, magmihigop ako ng sabaw. Oh, si Oshi yan, si Oshi. Ang aking lola. Akyat ka na, Habang umihigop na Jeromina. sabaw, no? Habang umihigop na sabaw, sumasayaw. Oo. Jeromina, akyat ka. Naku, hindi ako pwede. Meron ako ngayon. Anong meron Wala mo? sa mood. Wala sa mood. Kadalang lang, oh. Akit ka na. Kadalang mo lang umakyat, oh. Ilan lang mahal, Beso? Baka may love ako kay Leo Bron. Kachat ko si Shout Boy out, Pogi. Edward. Agrivilles TV. Mega lang shout out po. Thank you sa thumbs up mo. Thank you po. Mabaling balayan. Yes, thank you, Kasoli, the peer. Thank you po. Thank you, Soy. Thank you to all. Akit na, Jeromina. Mga live ko sa'yo eh. Ha? Maka-silent ko. Silent? Magyalas ka ngayon eh? Magyalas ka? Ay mga tune ka rin. Ano? Tune ka rin, Alvin. Maka-elas na ako. Kanina sa nakasama ang kid ko. Oo. Lebron, saan kang bansa? Ano ka na, Soy? Sino yan? Oy, nasa Qatar yan. Si Jeromina. Jeromina. Ah, Agrivines, ibababa ko yung mga pangalan nila, no? Kikita mo sila. Oman niya kain. Oman siya, no? Si Jeromina. Oo, Oman siya. Kasama niya, no? Melrose. Kaboses mo Your talaga love. yung kaibigan ko talaga, Leo. Sa totoo lang. Kaboses Pangit talaga yung kayo. boses. Pangit Hindi, yung boses. ganyan talagang boses niya magsalita. Baka katono. Kawampangan. Oo, ganyan talaga yung tono niya. Ganyan na ganyan sa'yo. Yung tono mo hindi ganyan sa'yo. Tono lang. Tono lang. Hindi, kasi nga, Lola. Wala sa tono. Ano naman, Edward? Ano bagyo? Ano yan? Siraming camera mo. Ano, Leia? Ay, ano, bagyo? Wala siya. Nalaglag na naman siguro yun. Bagyo daw eh. Wala daw yung bagyo Di ba, doon. Leo? Di ba, itong si Leo, nag-drop na ngayon si Leo, di ba? Di ba may paparating pa sa next week? Hindi ko alam po. Hindi mo alam, grabe Bagong naman bagyo na kayo, hindi naman. kayo updated.
Hindi ako nakapanood ng balita. Maya manood ako. Napanood ko yun sa CNN ata yun. Ay, CNN. Ano ba yun? 24. Kanina. 24 oras. Hindi ako nanood sa GMA. ABS Me only. Nabuksan na yung ABS? Bukas naman yung ABS. YouTube. Wala ko. Di na nagsara. Sa YouTube lang. Tulog na po Pero ako. yun- Good night, mo. Sabi ni Jeromina. Good night, Jeromina. Jeromina. Salamat. At sana'y maging maayos ang iyong pagtulog. Wet dreams. Wet dreams. Soy. Naway maging Wow. maganda ang iyong Yes, kinabukasan. Oman Habibi. Naway maganda ang iyong Jeromina, panaginip. kumakain ako. Kaya ayoko nagpapasita sa cam. Ayoko makita yung subo ko. Yes, mega Kita mo yung subo love ko. shout out sa 300 million in the house. Malaki yung Pakita mo yung subo subo, Lola. Ay, huwag na. Pakita mo yung subo. Gusto daw makita ni Huwag na Edward baka yung subo mapalunok ko. pa kayo. Lola, wag kang Kung ganyan ha. tumawa si Edward, para talagang ikaw. Ay, si Edward, si Leo. Opo, Pasoy. Hindi ko. Guwapo rin yun, Hindi Leo. ko pa. Ang tangos ng ilong nun. Tangkad. 6 ay Parang 5'9" ata yun siya. si Edward. Oh, 5'9" Oh, 5'5". Wala yun sinabi si ko. Edward. 5'9" ba yun si Edward? My God. Ako 5'8". Baka 4 lang ata yan. Parang Ano bang height mo yung bagyo? Kahit ko, Baka matangkad pa nga 6'1". ako sa'yo. 6'1". Ay, 6'1". my 6'1" God, I ako, hate 6'1". God. Mas matangkad ka Lola, pa sa malaki player din yung- namin dito dati. Yung player Lola, namin dito. malaki din yung ano ko. Malaki Player din yung ng ano ko. Pangit. Ano? Malaki din yung ano ko. malaki daw yung dinadala niya. Kawig. Nako, yung bagyo. Nagdat na si Rolly. May papabagyo na naman isa. Mag-ingat kayo, Edward. Baka tamaan kayo ng bagyo. Jeromina. Oh my Andiyan pa si God. Jeromina. Andiyan pa si Jeromina. Jeromina. Ang babaeng sexy at ganda. Premier ako bukas ay Wah, sige. Sabihin mo. Anong oras? Ikaw mo Anong na. oras, Juan, Leo? Mga 7 po. Kaloka, oy. 7 yung bingi. 7 yung bingi. 7 dito pala. Jeromina, mas malaki yung dinadala ni Leo, ano? Kasi kay Alas dos Leo, sa inyo. kay Edward. Oh yes daw, mas malaki daw yung kay Leo. Pakita na ba? Pakita na ba? Galing sumayaw niyan. Galing sumayaw ni Jeromina. Jeromina, Oo. ganito. Ang ganda ni Jeromina eh. Ang ganda sa ang galing sumayaw. Idol na idol ko yan. Si Jeromina. Galing mag-TikTok. Yung collab natin, Jeromina, yung collab natin. Kay Leo ako. Sabi niya. Jeromina, yung collab natin. Sasawin daw niya yung Careless Whisper. Yung tinugtog ko. Careless Whisper. Sige. Kaya. Sasawin daw niya. Kachat. Kay Leo ako, ha. Oo, mas malaki dinadala ni Leo kay Edward. Hindi ako. Oh my goodness. Nang bola pa kayo. Hindi, seryoso yan. Anong Totoo, oras yung totoo primer yan. mo bukas, Leo? Hindi kami Oh. ng bola, Jeromina. Totoo yun. Anong oras yung Leo mo? Ay, anong oras yung Leo mo? Anong oras yung primer mo? Ayan, mega love shout out Alas po 12 sa sa ating Pilipinas. 400 million in the house. Mega Alas love 12 sa shout out Pilipinas? po. Ape, So, sinapadaling araw sa Redendo. Pilipinas. Thank you, Tingnan ko muna yung Ape. slot. Salamat sa iyong Naintindihan kasama sa ko akin. kay Edward, Papunta narinig dito ko sa yung aking boses munting ni bahay. Edward.
Ano, Leo? Tingnan ko muna po yung slot sa doon sa Kasolid. Ay slot doon eh. Ah, Maraming magpi-premiere bukas. bakit ka solid ka na rin? Una ako Wow, kay Edward sana- doon. Oo. Yun yung Hilingan ni unang ano ko. Edward. Andyan. Ape. Mega love shout out. Happy. Jero, sabi na nga, dito ka eh. Sis Api, may malaki kasing dinadala. May ikon kasi dito eh. Macho sa taas. Malaki ang hinaharap. Malaki ang dibdib. Oy, dibdib. Ako'y bumabawi lang sa mga nagsumuport din sa akin na halab lang. Tama ka, Jeromina. Yes, tama lang. Support lang, Jeromina. Baba mo din yung comment, Toy. Nakula ka, yung comment. Wow. Mababaan Ano, ni Sir Jeromina eh. Gusto niya makatabi si Jeromina. Kaya Ano sa'yo, nakahit sabi yan mo? si Jeromina. Kahit yan Gusto si makatabi. Jeromina. Bababa si Leo. Gusto niya makatabi si Jeromina sa baba. Comment lang siya. Hindi ako mapag-comment. Isa lang yung ano ko. Naka-LS yung isa. Naka-LS na ngayon, Leo? Opo. Hello ka ka. Ano Naka-silent. na? Mamaya pa po Hello tayo ka si ka, Edward. OC. Talaga sa IC. O, ayan na, sis Mina. Bababa na si malaking hinaharap. Tatabi daw sa'yo. Ilang oras ka mayari, Toy? Ha? Ilang oras ka? Siguro mga 1 hour and 40 minutes. Sige. Diretso na ako kitang kaya ka. Sige. Karinta ko po ito. Wow. Ay, 30 minutes, 30 na mo. 1 10 30. Yeah. Oo, Sige, tama 1 and kasi. 30 Walang minutes. sampuhan. Support. Kung hindi busy, support. Oh, guys, Ako kagabi, Jeromina, mag-out na ako paikot-ikot ako ng kagabi. 1 and 30. 1 and 30 minutes. 40 na. 40 na, Soy. Sige. Takla kaya, tapit dami. Sige, Jeromina. Salamat. Makatakala ako, Roy. Ayaw mo lang saluhin si Leo. Good night, wet dreams. Mag-iikot pa yan si Jeromina, uy. Hahanapin pa niya yung mga malalaking hinaharap. Malaking dibdib. Ayaw mga choy. Kagabi kahapon galing kay Edward tapos kay Magpali tapos kay Leo. Doon ako nalaglag kay Leo na. Jeromina, ilan na yung banana mo? Tumutugtog kami noon, Oy, nasa isa lang labas yung kami. Leo, ilan na yung sa'yo, Leo? Yung banana mo, di ba? Kanina dinigitan kita na 3 all 1. Tapos nakita ko kanina, kinekuli mga 12. 312. Oh, kasi nalagas yung kanina, naging 1 298. pero maraming pinupuntahan, no? Si Jeromina daw, 1 daw siya. Hindi pa daw siya nagalaw. Anong hindi pa Baka stick to 100. Belgium pa yata. Hindi pa daw nagalaw. Sana hindi pa nagalaw. Mega love shoutout po sa 300 million in the house. Mega love Ayaw shoutout ko po. na. Ayan mo yan, nila. Manatiling virgin yan. Huwag mo munang ipagalaw. Wag mo munang ibuka. Kaya nga, Jeromina, kapag namoni ako sasayaw ka sa graneles ko balance lang kasi sis para hindi ka masyado malagasan. Stick to 1 pala eh.
Ang gawin Jeromina, mo kasi, baba mo yung bahay mo. Mina, Jeromina. pag may dumikit Type mo sa'yo, yung huwag mo agad-agad Jeromina. balikan. Patulogin mo muna kahit mga, painit-initin mo muna kahit mga 4 to 6 hours, o di kay bukas mo na sila balikan. Ako ganyan ang Pag ginagawa ko. binalikan mo agad, pag binalikan mo agad, di mo mawawala. Oo, Leo, ang ginagawa ko Jeromina, kasi, Leo. baba mo yung bahay mo. Try mo. Pinabukasan ko na sila babalikan para uminit-init yung hindi halata ba na nagsasab-sab kayong dalawa, di ba? Lipat ka na lang dito, Tignan mo pag Jeromina. napupunta ka sa... Lipat ka na lang ng Qatar. Hintayin ko si Leo ata gagalaw sa akin. O, diba? Jeromina, VIP ka dito sa bahay ko. Tatype mo lang yan, no? Jeromina, si Leo na lang pag-asa mo. Kumakatawa tayo si Leo, ganyan yung tayo kaibigan ko. Sayo ka, Troy. Sayo ka. Ayan, mega love shoutout po sa ating 400 million Bakit in the kayo ng house. mga kapampangan ganyan magsalita, Leo? Ewan ko po, may tono. Kasi sa lahat ng mga kaibigan ko na kapampangan, kahit babae, ganyan yung tono nila. Si Edward lang hindi kasi hindi naman taga kapampangan yan. Tarlac. Uy, grabe ka, Lola. Siyempre, nasa ibang bansa yan. Ako, dito ako, more on kapampangan sila. O, di ba? Sasagot ka ba? Sasagot ka pa? Ay. Iba taga Mexico kaysa France. French. Kasi may molten chocolate coffee dyan. Oh, sama na kayo ni Leo. Baka malay nyo, kayo ang compatible. Kayo pala yung hinahanap ng kasalaran, Jeromina. Masarap mga tao. Manyaman yung kapampangan na Jeromina. Manyaman pero manyakis. Manyaman yung mga kapampangan. Manyaman. Si Edward lang yung manyagis. Si Edward lang yung manyagis. May term kami dito ng kapampangan. Tatlo yung MM yun. Yan nga sabi namin, manyaman, manyakis, tsaka, kalimutan ko yung isang M eh. Moret. Hindi siya mag-moret yun. Basta met, kalimutan ko ngayon. Mabolang-bolang. Hindi, parang nababanggit ko. Parang sa bilak lang, pero... Manyaman. Ang naisip ko, Moriarty ka. Jeromina, kalago mo. Jeromina, kalago mo. Bukas sakit yan si Jeromina. Magti-TikTok. Jeromina, galaguyo mo na si Leo. Malago. Sabi ni Edward. Malago ka, Jeromina. Malago. Malago, maganda. Oo. Maharot. Pwede rin yun, manyaman, manyakis, maharot. Mabulok. Mabulok ka, Lola. Mabulok ka, Lola. Ano kasi yung tatlo kasi, oy. Mabulok ka, buldit. Ano daw yun? Sabi ni Jeromina. Oy, Leia, ano daw yun sabi ni Jeromina? Yung malago. Malago, maganda yun. Jeromina, malago daw, pangit daw yun. Jeromina, yung malago. Maganda. Malago means makapal in Tagalog, ha. Hindi. Malago means maganda. Tagalog May nga wari, sabi. Jeromina. Tagalog sabi niya. Jeromina, may kanan. Jeromina, alimekano Jeromina. kanan. Sabi ni Leia, naakatan ka na daw. Jeromina. Tawa siya. Aray ko. Jeromina, akyat ka na kaya? Diyan ka nag-ano? Bukas na daw siya Sayang aakyat yung niya, oras. bukas nga. Busy. Hindi naka-make up yan. Okay.
Oh, single si Leo 100%, 199.999% single. Yun May anak hindi ako na yan, sigurado kung 10. virgin pa yung kilay niya. Bata pa ako. Hindi pa nalalagas yung kilay, di tulad mo kay Edward, no? Since birth, ganito na yung kilay ko, manipis. Sabog yung kilay. Hindi, Jeromina, sabi nga, maganda ka. Ibig sabihin ng malago, Jeromina, maganda. Malago. I-search mo nga, Kapangpangan, malago. Maslam. O, 6 minutes na mo eh. 6 minutes na lang, mag-out na tayo, guys. 5 minutes na. Punta tayo kay Leo. Tag-elas ka na. Mukhang suplado si Leo, Jeromina. Pero ang lambing, charot. Mukha lang, mukha. Mukhang suplado, pero malandi rin. Hindi. Dun sa ano kasi niya, sa FB niya, mukhang suplado, pero ano lang yun. Pakitang Malandi. tao lang yun. Sana mapanaginipan mo si Leo hanggang pagising mo, Jeromina. Leo, pila na ka ng bano, Soy? Pila na ka ng bano, 29 ko pa? 29. 29 29 pa na lang pala sa Jeromina. Bata pa lang ako. Wala ka pa, hindi ka pa, nasa kalendaryo ka pa. 29 pa siya, sis Mina. Palaban pa yan. May palaban pa sa kalendaryo pa eh. Pag wala na, hindi na palaban. Wala na yun, hindi na yung Jeromina. palaban. Ano ba yan? Virgin since birth. Eh, Kilala ko yan. dito lang ako nagkita eh. Stick to one daw. Hindi ako naniniwala dyan. Hindi ako naniniwala ng stick to one. Meron na pala si Jeromini. Oo, di. Stick to yan. Stick o. Wow, 26 ako. Wow. Sana all together. Jeromina, parang 16 ka lang. 16. Ano daw, te? 16. 16. Hello. Hello. We. We. 16. Wing. Sana all. Baka Kay Leo lang ako. compatible yung 26 tsaka 29. Jeromina, kunin mo yung number ni Leo. Habang maaga pa. Ay, Leo. Jeromina. Kurang ko sa Si Leo ng FB SS, yan. Pag-ibig, at saka SS, Pag-ibig, PhilHealth. Jeromina, Parang mahal mo yung Kapangpangan. Magaling mga yan. Manyakis nga lang, manyakis. Jeromina, manyaman na rin Kapangpangan. Oo, manyaman yung Kapampangan para mga manyakis yan. Hindi Lahat yan ng nag-stick one yan, manyaman. Jeromina. Nag-stick 3 yan. Lahat ng nakikita ko Kapampangan dito na kaibigan ko, tagda 2-3 girlfriend. Lisa. Kaya nga manyakis ang tawag namin eh. Sila lang Kaya- yun, Hindi ko hindi kami. sa Iba kami. Kasali na kayo doon kasi Kapampangan kayo. Jeromina, Kami, kaya nga Jeromina. pag nag-LS ako, kaya nag-LS si Leo, kaya nag-LS si Lola, akyat agad, andyan si Leo. Huwag nang patumpik-tumpik pa, akyat agad. Pati si, kung di ba kasama doon si Edward, kasama rin sa manyakis doon. Belong siya pala doon. Nakawar ka Tarlac, Kay, Tapos na Edward, yung 6 minutes mo. Sapang Maragul. Alam mo yung Sapang Maragul, Soy? Alam mo ba? O, Tarlac City, ayan. Tarlac City, balog. O, ayan. TSU, ba alam yung TSU? Tarlac Ay, State pero- University. Maginoo, pero bastos ko sila yun. Jeromina, sa kabila tayo, kay Leo tayo. DJ Alvaro. Ayun, nakasin. DJ Alvaro yan eh. DJ Alvaro. Wapin.
Kahit hindi gwapo. Basta magkataan. Basta Jeromina, mahaba thank you sa ang patambay mo dito. Thank you so much. Lipat ka Dahil dun dyan, sa akin ito yung para mamaya. sa'yo, Jeromina. Sayo ka na. Wala ko sasayaw ka. Bukas sakit ka, asahan ko yan. Bukas asahan ka. Invite ko si Leo. Oh, sige. O, sige na, Soy. Tana ako, kitang kaya ka. Yeah. Awa, sige. O, sige. Salamat, Soy. Yeah. Yes, thank you po. Ayan. Jeromina, thank you sa papunta dito Thank you so much sa'yo. Ganda at sexy. Guys, magpapaalam na ako guys. Punta tayo kay Leo. Leo. Thank you so much.